Halika nga dito, kaibigan. O ikaw, usap tayo. Di ba mahal mo siya? Ang tanong, mahal ka ba niya? Seryoso. Alam mo ba anong malaking kahibangan na nagawa mo sa buhay mo? Ay yung papaniwalain mo yung sarili mo na mahal ka ng isang tao kahit hindi naman totoo. Sa dami ng tao sa mundo na pwedeng lukuhin mo, bakit sarili mo pa ang napili mo?